Magandang hapon po sa inyong lahat dyan sa Rojas City. Ako po si Alvin Santiago, ang inyong marketing manager dito sa FKC Philippines. Ang opisina po natin ay nandito sa Discovery Suites sa Ortigas. Nasabi po sa akin ni Mr. Ramil Palafox at Mr. Jory Arances na galing pa rito sa Maynila na magkakaroon ng isang napakaganda at napakalaking presentation ngayon dyan sa inyo. Ngayon pong hapon ay marinig nyo ang magagandang benepisyo na naidudulot ng mga produkto ng FKC para sa inyong kalusugan, sa inyong kabuhayan din naman. So pakinggan po natin ang isa sa mga leader namin, si Mr. Ramil Palafox, na kagagaling lang po sa Dubai. Binigyan po namin siya ng halos 1 linggong free travel sa Dubai. Doon po sa pinakamahal na hotel at syempre nagkaroon pa ng iba't ibang gawain doon, kaya po napakasaya niyang tao na yan. Ganon din po si Mr. Jory Arances, isa po siya sa leader dito sa Metro Manila, isa po sa malalaking grupo rito. Kaya po kayo, kasama ni Mr. Warren Obsiana nandyan sa Rojas City, napakapalad nyo po at nandyan sila ngayon. Kaya po samantalahin nyo ang pagkakataong ito, pakinggan po natin ang magandang presentation at sana katulad ng maraming tao rito sa Metro Manila ay magkaroon din ng pagbabago sa buhay ng marami sa inyo dyan. Kapag po kayo nag-register sa FKC, meron po tayong training upang matulungan kayo na madagdagan ang kaalaman tungkol sa ating mga produkto, ganun din sa pagpapaganda ng ating buhay. Dahil po sa FKC, we are bringing better health to planet Earth. Rojas City, maraming salamat po.